Hi guys, Rose here. Welcome back to our channel. So, for today's video, ako lang mag-isa, si Del, kasi nasa training siya ngayon. For this video, this will be our first and official video in our channel. Gagawa po tayo ng product review and konting mini haul. I-haul po natin yung nabili ko po sa Miniso. So, it will be a Miniso haul and product review na din sa products na nabili ko. Ito na po siya, yung nabili ko, Miniso. Ilahot natin siya. So, ang nabili ko is ito, isang hairband para po sa hair, para hindi siya sagabal kung nagsiskincare ka or nag-wash ka ng face. Yung design niya is pineapple. Marami siyang choices. Pero, choose ko to kasi yellow. Pero, ito siya. So, this is like 7 dirham. No, this is 3.75 dirham. And then, bumili din ako nitong DIY beauty kit. Ayan po siya. Nasa 10 dirham and 50 fil. Ibang kulay din to. May pink ata nito. So, but I choose this. I have face mask. Kasi mahilig si Del sa face mask. This one, Radiant Facial Mask. Also Radiant Facial Mask, but volcanic ash. One is the refreshing. And the vitamin facial mask. Itatry natin ito siya, pero with the products na i-review natin. So, we have the compressed facial mask. Yes. And the rose hydrating toner. Yan. This facial mask costs 7.30 dirham. 10.50. I-review po natin. So, to start, mag-wash na ako ng face. And this, ang cute niya. I like it. Yellow. Yeah. I like it kasi yellow siya. And then, pineapple. Cute. Ang cute niya, pero masikip lang. Gamit mo na ito daily. Magiging okay din ito. So, yan. Ready na tayo. Mag-wash na ako ng face. So, be using the Garnier Skin Active. I've been using this for, I think, more than 1 year na. This is the facial wash that I use. Na tayong mag-wash ng face. One, in soaking the facial mask. Ano ba ito? Paano ito pinabuksan? Kailangan natin ng about the compressed facial mask. So, meron siyang 35 pieces. Tapos na po tayo maghugas ng mukha. Ito na, gamitin na natin siya. Natin dito sa bowl. We'll be using the toner. Magdagay tayo dito para ma-soak siya. Okay na siguro to. So, basta ma-soak lang siya. Okay? Diba ganoon siya kaliit? expand siya, lalaki siya. So, hintayin lang natin. So, na-soak na natin siya and expand na siya. Tignan nyo. Lumaki siya. Tingnan natin sa mukha. Ayan siya. Parang rose. Rose petal nga eh. Yan lang guys. Lagay lang natin siya. Ang galing. Lumidikit siya agad. And I like it kasi fitted siya sa face ko. So,
We'll leave this for 15 minutes. Back to you after 15 minutes. I like this one, this DIY kit, beauty kit, because it comes with a brush and this spatula, measuring spoon with 2.5, 5, and 15. I like this. Super cute, and I like the color also. And this kit comes with the compressed mask, so good price na. 15 minutes is up, so we will remove na the face mask. Sure, and then pat-pat lang. Upwards, palaging upward para hindi magsasag. Refresh na tayo. What can I say with the two product? Worth it ba siya? Yes, for me, especially this one, I would recommend this one because pwede mo siyang gamitin sa iba't ibang toner na meron ka. So, hindi lang siya specific na siya. Bet na bet ko talaga ito. And with this one, the Rose Hydrating Toner, I can say na okay siya, ang bango niya. So, hindi din siya malagkit. For these products, it's a thumbs up. Especially this one. Cute na, tapos mabango pa siya. This one, so cute. And that's it, guys. I will be ending na the video. Thank you for watching. I hope you like it. Next time, I will be filming now together with Del. Please don't forget to subscribe in our channel for more videos. No hate, spread love. See you in our next video. Bye!